MX. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, good morning po sa Indogabos, Radyo Klinika Time sa DCGB. At sa tuya pong pag-irestoryan ngunyan tungkol sa bakuna. Vaccine. Yan po napigaapon na HPV, Human Papilloma Virus Vaccine. Yan. Nata po kay Puhantayan Buda, ang iba pang mga vaccines na dapat makumpleto. Kan sa tuya pong mga kakiyan, Buda mga tugang, ano dapat ta importante pong vaccine na yan? Medyo hababa po ang vaccination record ta sa Bicol region. Kana interview ta sa DOH kan mga nakaaging mga simana, iyan po sa data kaya karon po nindo mga tugang nan vaccine, iyan po ang rason kung nata na pundo po ang kaso kang kang COVID-19. Kuning vaccine gayod, inda baka may problema pagitan niya. Ang guest po ngunyan mga tugang saro po na pediatrician. Yan. Saro na pediatrician po. Midbidong po nindo ini. Sigurado ini, midbidong po nindo ini. Siya po mga tugang ang presidente kan Philippine Pediatric Society, digdi po sa Bicol. And affiliated po siya sa All affiliated po siya sa All Private Hospital, digdi po sa tuyang lugar. And part-time consultant po siya kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Dr. Jolie Salvosa. Yan, ako na nagkabilbil kayo, sigurado ako. Dr. Jolie, welcome po sa DCGB. Good morning, sir. Henry, good morning. And good morning to all your listeners. Opo. Kumusta po Thank you kamo, for Doc? inviting me here. Okay Yes. naman po. Mapagal man po magiging presidente kan pediatric. Ay, iyo po. Gawin challenge sa day. Iyo po, sinabi mo. Pressured. Iyo baga. Pero ang Pediatric Association po, di ba may national yan, ano? Yes po. Yung meron kaming mother society, yung Philippine Pediatric Society talaga sa Manila. So, all provinces, Opo. nationwide, may mga chapters po yon. Ayun. Sa iba-ibang okay. So, sa Bicol region pala. Opo. Ika nga ang bida-bida digdi. Oo, bida-bida man po ako sa Bicol. Okay. Ang mga pag sinabing pediatrician, pedya, pero pang edad dapat? Actually po, 0 to up to 19 years old. Talaga? Kaya So, yung meron kasi Oo. tayong tinatawag na late adolescence. So, Opo. yun yung covered. Oho. So, up to 19 years old. I see. Kaya pala, ako, nga ako, masaing ka sa pedya ngayon. Parang nga ang edad mo, 18 ngayon po. Usually kasi pag kunyari nag-17, 18, 18 Yeah. kasi nagdidibo or Opo. doon na parang doon na sa talaga? IM or internal med. Pero actually meron pa rin po hanggang Kaya 19 years old. So, aki ko kayo ito, pagpa-check upan ko sa naga, dahil po digdi available. Basta may dahil digdi, ang edad niya kay ito, gara 16. Natanga niya ako, tagarigurang naman ng akit. Pwede ang kay Puwan, sabi ni Mrs. Iyo nga ya, talaga. Actually po, minsan yung mga adolescents na yan, nasusupog na sa clinic. Iyo Kasi po. especially ko, mga kairiban ni Dasara dito, mga babies, parang nag-reklamo, Mami, dito pa ba ako? Dura kung darakula. Oo nga. Kung darakula. Pero up to 19 years old po. Talaga. O ito nga nag-reporter mi, 23. Kanya ka, masaing ka, madaman niya sa pidya. Mapapidya ka, 23 ka na. Parang natulog niya po ako naman sa doktor na ito. Actually, totoo po yan. Natuod Oo. siya.
23 na ang edad niya, doon pa siya sa pedya, dinakulaan niyang pedya nagduduma. Okay, anyway, mga tugang, importante po ang discussions mingo niya ni Dr. Jolie, ini pong vaccinations, dapat isa tuyang mga kababayan, lalo na po na HPV, buda iba pa. Ano po yan? Dr. Jolie, nata po takay po hanta ki vaccines. In general po, natakay po hanta pong bakuna sa mga Actually, yung bakuna po adolescents. talaga is very important because it protects us sa pedya, yung mga pediatric age and even Opo. adolescents kasi it is proven that it can help Okay. yung certain illnesses, protect us from certain illnesses. So kailangan talaga yung bakuna. Opo. And once you give bakuna, ang ano niyan is stimulate na mag-produce yung katawan mo ng antibody I para see. panlaban sa Oo. sakit na pwede mo makuha. So, may mga bakuna tayo for specific illnesses. Usually, ang tina-target naman itong bakuna, yung mga dreaded na illnesses Opo. na maraming komplikasyon. Opo. So, Oo. kaya importante po yun. Opo. Sa mga bata po, Dok, sa mga yan, from 0 hanggang sa mag-19 sila, ano pong mga vaccines ang dapat na makumpleto ng mga nanay na natin na nakikinig, nagdadanggog mo niyan? Okay, so for a start, pagkapanganak pa lang po ng baby, Opo. bago po yan magluwas sa hospital, Opo. dapat meron na yan ng BCG sa first dose ng hepatitis B. Ano na po yan, required na po lahat ng hospitals and even lying in centers to Okay. give that vaccine. Okay. So BCG and Hepa B. Ngayon po, pag after that, at 6 weeks of age, Opo. start naman po ulit yung DPT, polio, tapos pwede na rin yung rotavirus and pneumonia. Iyan. Okay. Ngayon, pag nag-start po yan ng 6 weeks is 1.5 months. So, ang interval po niyan, pwedeng after 4 weeks to 8 weeks. So, 1 to 2 months ang interval. So, hindi pong DPT, polio, Hib, saka rotavirus, 3 doses po yan. So, Opo. given at an interval of 1 to 2 months. Okay. Same with pneumonia po. Opo. So, bale, matatapos siyang mga 6 months. And then, pagdating naman po ng 9 months, you have the measles containing Okay. vaccine. Tapos, kasama din po dyan yung MMR. So, itong hanggang dito lang, up to 1 year old po yan, pwede Opo. bigay yung MMR. Ito pong mga to, ito yung binibigay sa DOH, yung mga sa centers. Yun nga lang, very unfortunate at this time na yung mga DPT polio is not available Limited for po, several, Dok? not Oo. available for several months now. So hanggang 1 year old lang po ang binibigay ng DOH. Opo. But then we still have other vaccines aside from those, and these are available na po sa private doctors like yung chickenpox, Yeah. 1 year Yeah. old, binibigay yon. 2 doses po yan. Ang second dose, 6 months, and then onwards. And then we also have, actually, 4th dose po nung DPT polio, Aha. binibigay Okay. pa yan, pero hindi na nga nabibigay sa centers. And then you also have hepatitis A, Okay. Japanese encephalitis, you have meningococcal vaccine, and flu Iyan. Okay. also. And then yung typhoid po. So yun ang mga vaccines po na dapat ano ng mga bata. Bata pa lang, ano? Even up to teenagers po. Ayan. Okay. So, meaning hanggang siya 19? Ayan, I forgot yung HPV. Yung HPV. Oh, yeah, Oo, included yun. yun. Oo. Kaya lang, Oo. given at a very early, ang the earliest that you can give it is 9 years old. Opo, oo. Okay. I see, okay. Di ba, Dok, ang vaccine, di ba, sabi mo kanina, kung siya required talaga sa mga bata natin, may mga pagkakataon na parang may mga parent na habo magpapakuna, Yes, oo. di ba? Habo magpapakuna or nagpapakuna man pero di na kumpleto. Yes po. Opo. Ano pong kuwang kaiyan, ang implication kaiyan, tabi, Dok? If you have incomplete immunization, so bali po, yung antibody production din nun will not be enough. So, it will not give you a complete protection for that specific illness. So, kailangan talaga na, like, kunyari, sinabi na 3 doses, Opo. tapos may booster ka, dapat masunod po yan para at least
makuha din yung specific level ng antibody din that will give you enough protection. I see. Kaya pala may mga booster, Yes may po. mga booster. Mhm, Para mas booster. lalong ma-develop Yes, yung antibody oo. protection sa katawan ng Yes bata. po. I see. So, iyan po ang di ba, may mga, pero ang pagbabakuna do, kaya po nagigari parent consent or Written consent, hindi naman kasi Gari mapirma ka lang ngayon o nagsignify ka lang ng gusto mo. Unlike ngayon kasi ng COVID, Yung baga. COVID kasi nagpapakonsent. Pero so far po, yung mga noon na proven na hindi naman po. Kasi once the mother came in after nga pinangaki, tas nag-first consult sa'yo, ay part of your parang anticipatory guidance na sinasabi namin, preventive care, is we explain to the parents na ito, the advantage of having that immunization. So, kunyari, pag nag-first visit, sasabihin mo sa kanila, mommy, daddy, ganito, at 6 weeks, 1.5 months to 2 months, ma-start na yung DPT polio, ganyan. So, sometimes yung mga parent na talagang nakakaintindi, so they ask questions. So, hindi naman talaga kailangan ng written consent. Correct. Parang nagkaroon lang ng written consent dun sa COVID kasi diba, it started as experimental vaccine daw. So, madaming nagkaroon ng controversy. Yes, So, yes. parang- Oo. So pag dinala pag hinatod kang parent so aki diyan sa center sa endol sa mga pedya, diretso na po yan. Kung sabihin, impliedly gusto niya nila. pong pabakunahan. Oo, kasi lalo na ngayon, scheduled na ang ano namin. So, ibig sabihin, alam nila na yun na yung schedule. They bring the baby for that purpose. Iyo. Sabi kan Texter na, Hen, good morning. Right po si Doc. Ang problema kasi yung availability ng vaccine, yung willingness ng mga parent nandiyan, pero yung iba na vaccine daw hindi available. And pag bumili ka sa mga drugstores, mahal. Actually po, wala naman nabibili sa drugstores na vaccine, itong mga DPT. Ang nabibili po sa drugstores are like yung tetanus immune globulin, yung minsan pag kunyari nasugatan ka na iba yon, iba po yon. Tapos yung mga sa rabies naman, before meron, kaya lang may mga animal bite center na ngayon so doon mo lang siya. So, tapos yung flu vaccine naman, hindi rin binibili yun. Kumbaga, mapa-inject ka rin at a specific center. Usually, ang nabibili po, yung mga immune globulin, like tetanus immune globulin, yun, which is mahal talaga po. So, dapat ang government natin medyo dami-dibahin ang supply. Budget po. Budget for talaga. Procurement talaga. Yes. Kasi yun ang, I think, kasi we have consultative meeting with DOH and I think that's one of the problem. Kaya walang mga supply, pwedeng, I don't know about the budget or yung talaga ding, kasi I think ano din yun, ini-import karamihan imported dyan. Okay. Anyway, lahat ng vaccines na matagal na, talagang safe naman talaga yan, Dok, Yes po. Napatunayan na Yes, na proven. naging efektibo ang vaccine na yan. Okay. This month po, sabi kang DOH, papakusugunda sa kampanya tungkol sa pagpapabakuna kang HPV. Yes po. Okay. Sisay po, Dok, by the way, natapota kay puwanta na may strengthen ang campaign sa pag-vaccine po kang HPV. Kasi po, first of all, ang HPV is human papillovirus po. No? So this is a DNA virus that can be found anywhere. Okay. So kumbaga, we also have kasi increasing trend of teen pregnancy. And ang HPV po, hindi lang po doon ang mga sakit nito is nadala niya is mga warts. Okay. And ultimately, that can lead to cancer. Okay. Pero pag sinabi mo po kasing warts, pwede namang skin warts, yung mga kulugo yung natural natin. lang na kulugo. Pero iba po kasi yung genital warts. Yun yung kino-cover ng HPV. So mga genital warts and yung genital warts that can lead to cancers. Ngayon po, kailangan natin strengthen to kasi by the way, this is specifically given to adolescents, especially yung before sana maging sexually active ang isang adolescent. So, kasi this best works pag wala pang sexual exposure yung isang adolescent. So, this is given at
9 years old Opo. hanggang yung pinaka-prime, parang maganda yung peak niya is 9 to 45 years old. 9 to 45 years 9 old. to 26, but it can be until 45 years I old. see. Opo. 9. Bakit po 9, Doc? Kasi yun yung time na malakas pa ang mga immune system. So parang yung development ng Mhm. antibodies maganda din. Mhm. So between 9 to 26 years old. So Opo. kaya nga po dapat binibigay ito wala pang sexual exposure. I Yung- see. yung Bakit po, ano Doc, to. babae ang target nito? Actually po, hindi lang babae. Ah, Also talaga? males. Ang HPV? Yes, Ah, HPV. talaga? Okay. Kasi, bakit po nasabing babae lang? Oo nga, Bakit oo. mo nasabing babae lang? Bakit laangin din ang Actually, lalaki? kasi po, Talaga? may mga notion po kasi nun. Kasi Okay. this was campaigned as anti-cervical. O, yun nga, Diba? yun nga, anti-cervical Sabihin ng mga cancer. lalaki, wala man kaming cervix. Oo nga, oo nga, oo nga. But then, nga, wala nga silang cervix, but then, sexually active sila, di ba? So, yung Okay. mga partners nila, kung halimbawa, yung babaeng partner, nagkaroon ng sakit, Opo. hindi niya alam, tapos nagkaroon siya ng contact with that. Oho. So, baka may chance na mahawa siya. So, magiging career pong yung ang lalaki. Oo. Kasi po, itong HPV vaccine is a protection against yung mga infection sa vagina, Okay. sa cervix, tapos sa lalaki naman yung penile infection. Kasi yun yung yun. So, sa lalaki, kaya sila kasama na rin sa binabakunahan kasi protection din nila. Kasi para, Yeah. di man in the aram kung sisi ang yung mga partners nila na igwa. Iyo. Kasi not everybody is Okay. screened. So, pwede Dok maklasify na, ano po tawag dyan? STI? Ang HPV? ang ano tawag dyan? HPV, Oo. yung actually Ang virus na to? Yes, oo. Oo. Pwedeng STI po siya. I see. Oo. So, ang transmission niya, Through sexual sex. And then intercourse. Aside from yung mga genital parts pwede ka rin oral. Yeah. Oral infections saka throat infections later on kasi depende sa mode of activity nila. Okay. So, wow. Okay. So, pwede siya lalaki. Kanya ko lang naaraman yun na. Although, karon nadangog ko nang kay Mrs. ka ito na, igwaki gari ma-abroad, lalaki, na mapabakuna na kay HPV. Nakalampas lang sa talinga ko, nag-requirement yung lalaki. Oo, yeah. Oo. Medyo naglampas sa talinga ko, so tanga parang HPV, sa babae talaga ay. Pero ako nagapot pa, nagdiretso. Pero talaga pala, sa lalaki Yes, pwede siya. Pwede pa. Oo. Yung, pila pong Both edad, po. Dok? Ganon din po. Pero, 9. 9 to Hanggang? 26 years old ang best Okay. to give. Oo. Ayun nga po, before sexual exposure. Lampas na ako sa 30, sa 25. Pero po hanggang 45 pwede pa further, ibig sabihin kahit na hindi naman ibig sabihin na Opo. may sexual exposure ka na hindi ka na pwede bigyan. Pwede Oh, yeah. ang up to Yeah. 45 years Opo, old siya oo. pwede give. Bakit po, although nasimbag muna po ka sa bago, pero gusto ko lang ining balikan, natapota sa mga tao na before magkaigwa kay sexual contact o itong before sa multiple sexual partners, mga ganun. Ano po, yun Oo. yung maganda yung parang development ng antibody para magkaroon siya ng protection. Okay. Parang kumbaga, yung katawan mo armed na with a protection before ka pa na-expose doon. I see. So development of that is yun nga, yung pag nasa start of adolescent period. Okay. Pero ito, Dok, na HPV, itong, di ba, sa cervix siya, yung mga infection na yan, cervical hindi infections. Hindi lang sa cervix, vagina din. Oo. Tapos yun nga sa penis Opo. pag sa Oo. lalaki. And Oo. kung meron ka infection yan not detected, pwedeng yung mga ibang structures na katabi nun can be I see. and then can be affected, and then later on it can be it can lead to a cancer. I see. Pag hindi siya naagapan, Na-treat, na-treat o oo. naprotektahan Yes po. sa pamagitan ng vaccine. So, sino po, Dok, ang parang susceptible na carrier kaya na virus na yan? Di ba? It's a kind of virus, tama, Dok? Oo, it's everywhere. Ayun nga, makukuha natin yan. Yun, kung sa mga skin, Oo. walang problema yun. Okay. It's benign. But then, kung halimbawa, ang isang
caregiver or kunyari isang adult na taking care of a child, meron man siyang mga kulugo sa skin. Oo. Tapos nag-aalaga siya ng baby, hindi siya masyado particular sa hygiene. Yung kulugo niya sa skin, pwede niya kasing mahawa yung baby. Kunyari, Okay. nagwawash siya ng Oo nga. genital. So, Oo. pwede rin magkakulugo yun baby I sa see. mga ganon. Okay. But we go more than that, yung sa sexually related, it can only be transmitted through sexual. Okay, I Yung see. mga ano. Oo. Anong point, Dok, na mahuhulog na siya sa pagiging cancer? Kung hindi, yung pinapabayaan lang, hindi Okay. talaga treated. Oo. And oo. yun nga, wala kang vaccine to protect that. Oo. Oo. Usually, yung mga pinapabayaan, yun talagang nahuhulog sa Oo. cancer. But then, if you already have cancer, hindi na effective yung vaccine. Oo, wala na yon. Oo. Tapos na. Kasi it should be given before talaga ka magka-infection Oo. for it to work best. Oo. Pag infected ka, Dok, ng human papilloma virus, sa cervical lang ba ang impact niyan? Ang apektado niyan o ibang Pati yung vagina, even yung external. external? Oo. I Yung see. sa puwerta ng babae, minsan Oo. makikita mo yung mga parang warts din. Warts. Yun yung tinatawag na genital warts. I see. Kung makipag-contact siya sa lalaki, magiging career yung lalaki. Infected din. Maulakitan. Oo, yes. So, lalaki. Yun yung sinasabi kong mauulakitan Kaya yung lalaki. pala. Kaya kailangan niya rin. Oo. May bakuna din siya kasi Jesus para ko. protection niya rin. Oo. May Dok, may ang tawag dyan, may symptoms. Alibawa, para ko i-frame mga pot sa imo, may mga tandaan, signs, Usually, ang sinyales. symptoms na parang merong Pag infected ka. masakit. Oo. Kasi minsan sa pag-ihi. Okay. Tapos merong, yung itself na lesion mo is masakit. Oo. And then parang mayroon silang tinatawag na burning sensation. Doon sa Yung- external oo, and yung- internal oo, genitalia. oo, oo. I see. So, actually, nakikita nila yon. Oo, So, oo. aside from that, nakikita, dapat it is accompanied by pain. Okay. Tapos yung parang burning sensation. Oo. Oo. Yun yun. Yun yung palatanda. Dapat pag mayroon silang ganon, kunyari may nakita siyang parang blister, Yeah. Yeah. medyo sumasakit, Opo. merong pain, may Oo. pag-ihi or nadidisturb siya, tapos may burning sensation, dapat magkaroon na siyang idea na this could be HPV. Pwede. So ano pong infection. pwedeng gibuhon, Dr. They Los? have to consult, of course, OB-GYN sa mga Tapos sa lalaki naman, syempre, di naman pupunta yun sa gynae. Siyempre. Urologist. Yan. Okay. Para Doon hindi sila sila pupunta. mahiya. Sa lalaki, Dok, yung urologist. mga signs na, sa external, Ganun din po. makikita yon. May healing po ito. Makikita usually sa lalaki sa penile shaft, Oo, yung sa ari mahiling ng po lalaki. ito. Oo, nakikita nila yan. Jesus ko, Yung di mga dapat ano pala, din po, kung may yun partner, kapag taga-reparohon mo ito. Yung mga Dok, di ba? Actually, Medyo, yes. bako sa pagkuhan, bako sa vulgar, pero dapat, kung babae ka, partner, love mo, asawa mo, whatever. Yes, oo. Pag taga-reparohon mo ito, kapag kung may tubo-tubo na dyan, di ba, Dok? Yes po. Actually, yes. Pag magtutubo yan, di pwedeng maulakitan si Mrs. Yes, O so, ibang Precisely partner niya, po. sexual partner Yes niya. po, oo. Okay. May kwandok, may duration kung kailan niya yan madidevelop na severe na Actually, pag, sitwasyon. yung, alam mo yung, if for those not practicing safe sex Yeah, talaga, yeah, tapos wala ring pakialam, sige lang, nang sige. So, the infection will propagate itself. Opo, okay. So, kung talagang meron na hindi din conscious na magpaalaga, Mm, akala niya, ay, hindi lang yan, mawawala lang yan. Oo. So, talagang it will propagate. Okay. Ano yan? How long po ang gari itong duration na baka nga cancer na ini? Matagal naman. Matagal naman. Oo, Oo. pero, kumbaga, yung symptoms na Nandoon. months or years na nandoon na Opo. hindi tinitreat, pinapabaya-bayaan lang. Opo. In months, pwede yan infection muna, then later on, yun na, slowly it will grow into cancer. Opo. Pwede daw, Dok, magsimula daw sa UTI yan? Sabi ni Iba man po ang good morning. UTI. Pakitanong kay Dok kung halimbawa, palagi kang nag-UTI, pwede ba siyang sintomas? Hindi po, iba Iba naman yun. po ang UTI. Oo. Ayun, no. Oo. Di ba, Dok, ang UTI? Although, kasi UTI can also be caused by yung, kunyari, yung sa sex, din, Opo. magkakaroon. Pero, iba po ang cause ng UTI. I see. UTI is not caused by HPV. Iba man po. Okay.
Sa lalaki po, pwede siyang maging cancer itong warts na ito, genital yeah. warts na? Sa penile siya. Pwede I po. see. Okay. Diyos ko, pala, pag-una ko talaga, sa cervix lang ito. O, kasi yung unang campaign yan, Cervical against cancer ba? anti-cervical. Oo. Hanggang ngayon naman po, against anti-cervical cancer. Yung ganon. Okay. Paano, Dok, sa point na ika ngaya, di ba ngaya, nag-contact, na may contact ka mangunyan kang sarong babae na ngaya, infected na, day niya aram, day mo man aram. How many days or pagkatapos mismo kaan, pwedeng makonsider na infected na ang lalaki? Or Pwede. vice versa? Pwede, kaya lang yung development, pwedeng Oo. hindi agad. It can be Oo. weeks or months Oo. before it will develop. Okay. Kasi, kumbaga, mayroon ka namang immune resistance for a Oo. particular. So, depende rin sa immune system mo. Tapos, kunyari, hindi ka naman talaga promiscuous. Opo. So, parang Opo. hindi. Oo. Pero kung promiscuous ang isang tao, Oo. tapos later on, so di niya na napapansin kasi wala pa namang nagde-develop na sintomas sa Correct. kanya. So Oo. it will be like months or after years sa kanya lang napansin. So kung wala pang nade-develop na sintomas or wala pa yung mga nakikita na mga external genital warts na yon, pwede na siya, Dok, makakuan siya, maka-carrier, makaulakit. Pwede na siya. Pwede po. Ayun. Basta meron siyang Contact. Oo. Contact Kasi kung halimbawa, you mean to say, nag-i-evolve pa lang. Opo, oo. Pwede rin po. Oo. Evolving pa lang. Di kung pala siya. Pero ang pinakaano talaga po, kung nandoon na yung lesion, yun yung Oo, most yun ang most yun ang infected. delikado. Oo. Oo. So para pala Pero siya, Dok, nakakatakot kasi kung alam mo Oo na, nga. kunyari ang isang lalaki, alam mo playboy, syempre pag isa Oo ka ba, nga. matatakot ka rin kasi Oo. hindi mo alam kung sino dapat pala mga alamin mo nagiging- kung playboy yung lalaki. Hindi mo alam kung sino mga nagiging partner Siyempre, niya. Yung Oo. baga. Same with the girl, di ba? Kung Yes, di mo man yeah, aram kung saan oo. naging partner ka Yes, yan. oo. Tapos nagamit kang lalaki. Yes. Okay, so with that po, Dok, gari pala sa kwan, ang tawag dyan, garo killing me softly, pag di mo na agapan. Precisely. Parang HIV, Yes, ano? yes po. HIV. Okay. Natapo ta 9 years old ta. 9 years old Oho. kasi start ng adolescent period. Yeah. Diba? Okay. Sinasabi mo pala kasi bago oo, man kanina. nandiyan. Tapos they have yung immune system nila. Syempre except for those may mga ano ba yan? Exception, yung may mga immunodeficiency. Yeah. For a normal, kunyari, 9-year-old with a good immune system Opo. and healthy, yun ang best na marami na yung protection, Mm. yung antibody. So, 9 to 26 years old, Opo. yun yung maganda sana na development ng antibody for protection. Opo. Mga perang basis po dapat ikang bakunahan. It is given into pag 9 to 14 years old, less than 15, 2 doses 2 lang. doses. Okay. 6 months apart. Pero pag 15 years old up na, 3 doses na po yon. Oo. Ang interval is, kunyari, 0, and Opo. then the second dose is given 1 to 2 months after the first dose, and then the third dose is given 6 months after. Opo. Sabi niya, good morning, Hen. Yung anak ko po, 17. Naghapot kung pwede da siyang pabakunahan, tadadagong niya sa school. Pero habo ko po, tabako manggayod sa sexually active. Ano pang reaction mo, Dok? Ano po, even though hindi siya sexually active, later on, mag-aasawa din yan. Siyempre, oo. So, protection niya yan. Oo. Malay mo yung asawa niya, di ba? Oo. So, Oo. protection niya pa rin yun. Oo. Okay. So, kung 17 siya, di pasok na pasok. Yes, pero 3 doses na sa kanya. Okay. May pera po, so 3 interval. doses, 0, so first time na ibigay. Okay. So second dose is 1 to 2 months after the first dose. And then yung pangatlo, after 6 months. Ayon. May side effect siya, Dok, after vaccination? Usually, ang side effects, the common na nakikita sa mga vaccination, usually sight, pain on the site Yung of tinamaan ng injection bakuna. or erythema, yun man lang madalas. May Opo. bihira man yung nahihilo Oo. or what. Kaya Maya- kung meron kang kunyari feeling, kasi may mga tao bagang medyo mahina ang tolerance for Opo. pain. Oo. Tapos medyo takutin. So it is best na kunyari yung na parang nahilo or feeling na hindi may something not good feeling siya, maka-inject, stay muna siya sa clinic for Opo. observation. Ayan. Kasi yung mga ganyang vaccine naman,
open for, yung i-report mo kung anong mga nararamdaman. Oo. Nakakaiba, not listed on the literatures Parang that was... may record, Oo. kung ano sa naging for, epekto. may mga side effects na reported. Mhm. Pag wala doon, Mm. pwede mo naman i-report. Opo. So mga gusto po, Dok, magbabakuna, anong mga paghahanda nagibuhon? Wala naman po. Wala naman, ngaya baka ngaya, kung 26, ngaya 25 nang para inom ka sa banggi. Di man po. May mga girls baga natarataon na mag-inom mo niyan. Di ba? Okay. Sabi kaya kan texter ay, sandali lang. May luminog na text sa ito. Ay, may duwang nagluog. Sandali. Mamaya na po yung dalawang pumasok ito. Sandali lang. Good morning, Henry. Pakihapot po kay Doktora. Ngunyan ko lang talaga nadangog na ang lalaki pa lang pwede sa ito. Ako nadangog ko, pero dahil ko lang pigkulit si Mrs. Kung nata. Okay, pwede pala sa lalaki ang bakuna. Hanggang po ba sexually active ang lalaki, pwede magpabakuna? Yes. Pwede. Kung 60 ka, 70 ka, kung gusto mo pa talaga, pwede po yan. Alright, another one. Madali lang po. Baka malampasan ko ini. Ano ba to? Ay baka iba ini. Ipahiling mo ni kay, ay sa bagay, pedya po ini siya. Pero pwede ning mailing niya. Gusto mag-inquire kay Doc, may lumalabas po sa akin na sabi ng matanda na dumalabas sa puwerta ko po. Saan kaya anong deko Doc? Anong term ginamit niya itong sa pakiiling Ano po to, babae or lalaki? I do not know kung ano ganyan. Yan, bubo. Ano deko? I do not know that term. Lumalabas po kasi sa akin na sabi ng matatanda na boboa daw po. Di ko alam yan. Kaya, Anong boboa? Well, kung anyway. may discharge yata. Kung may discharge, kung babae yan po, sa OB-GYN, sa gyne, Sa gyne, OB-GYN. Kung lalaki naman po, sa urologist. Opo. Pero sa itong pag-infected ka po ng virus, yung human papillomavirus, walang discharge, Doc? Usually hindi siya iba ang discharge. Usually kasi siya parang nagpe-present as warts. Okay. So masakit lang talaga siya mahapdi, parang mga ganon. Okay. Iba po yung bihira. Eventually nagkakaroon din ng discharge, pero yung mga initial niya is usually the blisters. Opo. Okay. Ngayon, Doc, ang dami naming dakol kaming nababasang news report kan Popcom as early as gari 12, 10, may nagbabados na. Yes po, kaya Diba? one of our advocacy also in Philippine Pediatric Society, especially the national PPS, is to address this Opo. increasing trend of pregnancy, teen pregnancy specifically. So, malaking problema talaga yon. Kaya kailangan din namin mag-campaign, campaign, mag-give lectures to create awareness din. Probably give yung age-appropriate reproductive health lectures para maintindihan. So we hope to do that also. Yeah. Yun talaga ang problema. Maybe baga, because of, yun nga, ang nakikita ko dyan is lack of education regarding the matters on reproductive health. Plus yung easy access to lalo na ngayon sa internet. Yes po. And then ano pa ba yun nga, iba na kasi din ang mga ngayon. Iba na. Diba? Hindi tulad natin noon, Doc, tayo? Yung wala na yung panahon parang natin iba, yung conservatism is not highlighted anymore. Parang free for all. Oo nga. Ako nga first kiss ko si Mrs. eh. Nako ha, malu. Mata na ito. Mata na. Okay. So kan Doc, saan po sinda pwedeng dumuman? In case may itong mga interested na magpabakuna po. Opo. Actually po, there was a time that the DOH, yung health centers, are giving free vaccines for that. Kasi po, itong HPV, nag-evolve to initially in 2000, I think that was in 2006. They came up with 4 strains na vaccine na HPV. Then in 2009 naman, nag-come up ng bivalent. And then in 2016, 9 strains na. Okay. So, nung 9 strains 9 strains. Yung una, 4, and then 2
And then ngayon 9 na. So mas yung sinasabing 9 component ng HPV is 9 strains na. So ibig sabihin covered niya yung mas marami siyang strains na covered. Ito kasing itong human papillovirus, Opo. marami siya, kumbaga marami siyang strains mo, more than 100 strains siya. 100. So Okay. kasama na doon yung sa skin, 'di ba? Pero Opo. yung sa genitals or yung sa sexually related at least merong 30 identified strains. I see. So far ang bakuna pa lang natin na gagawa is to the latest is yung merong 9 strains. So dati ang nilibre ng DOH is yung I think 2 and 4 strains. So Okay. I don't know kung meron pa So mayroon pang ngayon. ibang mga strains na pwedeng yes, ingatan. Day ko aram mo niyan kung naglilibre pa ang DOH Oo. ng HPV. Actually, HPV na 9 or 2. Parang yung 2 parang wala na phase out Yeah, na yung 2. yeah. So 4 na lang ang nililibre. Pero at this time, hindi ko alam kung meron pa. Opo, oo. Pero, of course, sa mga private OB, Yeah. gaya sa amin sa Pedia, meron din po na vaccines for that. I see. Kaya lang kami sa Pedia, nagkukuha kami niyan pag talagang sigurado. Iyo. Kasi medyo expensive. Di mo pwedeng din. istakon po yan, Hindi Wala, kami mahal siya. nag-i-stock ng marami. Opo. By kumbaga, kung gusto, meron din paisa-isa, dalawa lang. Pero Opo. we cannot stock that, yung huge, Yeah. amount. Kasi matagal. And then, yun nga, hindi pa lahat parang open for Yeah. that. Oo. Pero, meron siya sa mga sa OB, meron din. Kasi yung mga pregnant, Correct. so after Oo. ng panganganak nila, meron din. Saka yung mga nakikita rin nila na hindi mga buntis, Oo. pwede Iyo. magpapakuna. Mga perdok ang cost ka yan? Well, I think it Ranges from how for much? the private, parang 8,500 to 9,000 per shot. Per shot, 8,500 to 9,000. Kaya pala pag igwang available sa center, Yes, grabe. nag-aagawan yan. Oo. Pero mo niyan, Dok, igwa ko nadangog na may campaign ang DOH. Meron sila. Para sa pagataw kay vaccines kaya Ang ganin. HPV I think daw. libre. Oo, yes, kung Oo. libre. Pero is base po naman sa sinabi mo na may mga strain siya, 100 more or less, 100. For those sexually related, it's 30 strains Opo. ma-identified. Yeah. Oo. Oo. So, 9 pa lang so far yung nagagawa ng Ng vaccine. Kasi naman, identified nila na probably this is the most common Ayan, yung 9 strains. sigurong strains na Ang yun. deadly na yun Oo, nagkukuha. opo. Kasi ang tanong ko po, siyempre, yung assurance, pag nabakunahan ka, anong assurance na hindi ka ma-infect ng HPV? Of course, pag ang bakuna baga, hindi naman 100% Correct. talaga. Kahit anong bakuna. Oo, But oo. then, depende rin kasi yan sa immune system mo. How your immune system take it. So, pero guaranteed naman, it can give you protection. Yeah, correct. So, it may not be 100%, but you have a protection. Opo. Ang latest na nun is mga 80 to 90% Yeah. Oo. protection naman. At least may Mataas, protection ka. mataas. Regardless kung ilan ang presyo niyan, may protection ang babae at sa kalalaki. Henry, pagkitanong po kay Doc, okay. Sige, hapot ko niya. Kamu pong nagdadango niyan mga parents, pagkono sa mga akin, advise na muna. Ang condom daw, Doc, pwedeng protection sa HPV? Pwede, pero ang Pwede. condom baga, it's not also 100% Correct. assurance. Oo. May nag-attend nga ako sa One of training the lang yan na protection. Oo, sa iba pang STIs, di ba? Yes, STIs. Oo, Pero pag once infected, cannot give tapos, you protection. Ikaw na kung nadangog ka na, sa speaker duman about tungkol dyan na, yan nga, pag ginamit mo ngayon, ayan, di man niya ka-assurance na di makapenetrate Yes, ang virus dyan. yes. How small po ang virus na andaw? May sukol po yan. Micron lang talaga. Sara dito no. Oo, sara dito. Dahil mo makuan. Pero most probably, itong pigasabing po tabi na device, nagpiding gamiton, dahil pong assurance ito. Dayong assurance. Oo. Lalo pa naghihiro baga daw, di ba? Yes, oo. May kwan siya. Oo. Okay, another questions. Sabi niya, good morning po, Henry. Yung anak ko po, 15. Nagkaigwa po siya keywords. Bako man duman sa part na ito, pero sa may hita, sa singit, Doc. Pinatanggal ko po yung warts na yon. Hindi na daw bumabalik ngayon. Sabi ng anak ko,
Pero ano po ang pwedeng advice ni Doc as pedia? Ayun nga po, di ba? Sabi ko, yung singit, warts Doc, naman, hindi iba- naman lahat iba-ibang parte genitals. ng Diba? lawas. Meron din na warts involving only the skin. So, probably dun siya nagfo-fall. So, pag mga skin, Oo. parang gaya ng mga kulugot na minsan baga, dito paminsan sa mga liog. sa liog, Oo. kaya dito sa fingers. Yeah, so, yeah. so, kumbaga, yun, okay naman yun. Benign lang yun. Opo. Na pag tinanggal yun, wala na yun. Wala na So, yun. iba talaga po yung sa genitals. Oh, siguro baka so aki mo bago pa man siya active sa ano yan, Oo. sa sex. Eh di baka kung lang Kasi niya nga, to. ang virus po Ordinary. na HPV is found anywhere din. Opo. So, kaya yung sa skin, pinaka-common din yan. Okay. Yung mga warts sa skin. But it's not something to be, hindi siya yung deadly. Ang alarming is if it's the warts in the genital area na. Iya, okay. Sabi niya, wow, napot ka ng laki. Sabi niya, Hen, alarm lang ako sinabi ni Doc kasi noon may warts ako sa ari ko, sabi niya. 67 na po ako ngunyan. Dahil ko man po napansin, nagdagdag ito, magpuon po kang pinatanggal ko. Nagdagdag daw. Dahil man da nagdagdag, mapuon ka okay. pinatanggal niya. Pero may binakuna da sa iya. O baka yun. Para may yun. binakuna po sa kuya kay ito. Lingaw ko lang kung ano ito. Baka yun po. Baka sa protection ito. Baka yun na yung HPV. Baka Oo. binigyan din siya. Kasi kung nag-consult siya sa urologist, Yeah. usually, urologist also advise Oo. pag may mga ganyang Opo. warts sa Oo. ari, they also advise na to be given HPV Oo. regardless of Oh, age. yun, tama. Tapos sabi niya, yung doktor ko po, urologist sa Manila po ito, nag-work yun. pa ako duman. Oo. Lingaw ko lang po sa binakuna sa kuya. Ilang Pa- beses daw po siya nabigyan. Eh, dahil po sinabi ni Gio. So, Baka kung sir may, tatlong beses, baka ayun sir na may yun. kapilyuhan kasi sa buhay. may kapilyuhan ka sa buhay. Baka yun na po yun. O baka yun na HPV. ito. Yes. Kaya din na-prevent to ano? Baka na-prevent itong Napiprevent naman talaga. Napiprevent siya. Plus, Mm. aside from that, may binibigay din na medicine na pinapainom din sa kanila. I see. Okay. So, ito po, Dok, regardless kung ilan ang edad mo, Pwede. kang tamaan yan. Yes. I see. Okay. So, ingat po tayo. Ingat po tayo. Okay. Sabi, sa kuha natin, sandali, Dok, pasensya ka na, tagadakol kang sa messenger. Sabi niya, good morning. Good morning. Ay, sandali. Ito iba to. Good morning, Hen. Ask ko lang po kay Doc, how long po ang efficacy ng vaccine? Kasi almost more than 10 years na po ako vaccinated. Completed po akong 3 shots. Tama, 3 Yung shots. ito po, yung Opo, HPV. Opo, yung HPV. Oo. Oo. Matagal naman po. Yung I cannot, efficacy daw, mananggal. if very effective siya. Actually, I cannot give you the span Opo. of time. Mhm. Like sabi niya, more than 10 years na siya, Opo, di ba? nabakunahan. Yung 3 shots Mataas, kompleto. mataas din talaga yung ano siya, yung tawag na effectivity niya. Mhm. And so far at this time, wala namang sinasabing mag-booster. So ibig sabihin, Oo. effective talaga siya. Oo. And it could be matagal. Kumbaga, wala namang advice ngayon na sa mga nabakunahan dati ng 3 doses, mag-boost ka. So wala. So ibig sabihin, mataas din talaga yung effectivity niya. Ayun. So, maswerte ito na listeners natin. No need po ba magpa-vaccine ulit? For life na po siya? Thank you, Doc. Yes po. That's, No need. ayun nga, no need na as Oo. I've said. Oo. As of this time, kasi evolving din ng mga, minsan yung vaccines na nag-i-inform, Oo. yung gumagawa ng vaccine na, kunyari, depende po yan sa studies eh. Mhm. Mhm. So, if there is no study na magsabi na mag-boost ka, Opo. then we don't give po. So, ibig sabihin, yung 3 doses is enough. Iya, opo. Totoo po ba na ang HPV pwedeng maging kausa ng cancer sa lalamunan? Pwede. Pwede daw, ano? Yeah, if you do oral sex. Oo. Pwede pala, ano? Kaya pala tama, naramdaman ko sa artista sa Hollywood na nagsabi kang kapilyuhan niya sa buhay. Nagkaigwa siyang cancer sa, sa vocal, sa may vocal cords. Pwede pala daw yan sa lalamunan? Basta sa throat, pwede, it can Oo. be. Kasi kung you do oral sex. Oo. I see. Okay. Sige po. Okay. Anyway, basta po importante, mabakunahan kita. May Yes, protection kita. Good morning, Tabi, Henry, and Doc. Yung anak ko po, siya ang pedya noon, matagal na. Nasa abroad na yung anak ko.
Di pag sabi na si Doc medyo kuan aloy ng serbisyo. Actually, sir, I'm 24 years in practice. Kaya man pala Doc, 24 ka na pala. Asabro na doon sa akin yun. Very, very, very jolly po siyang doktor at saka masayang kausap talaga. Gustong-gustong anang anak ko. Okay, sige. Thank you po. Paguna ko, may hapot ka. Dahil ka man palang gihapot. Thank you. Yeah, okay. Ito, another one. Henry, good morning, Tabi. Yung yung Hepa V virus na, ayun na, sinimbag na po ni Doc. Pati sa yung, ano yan, pwede siya sa lalamunan. Di ba, Doc? Babae o lalaki? Pwede. Yes. Pwedeng magkaroon kaya. Okay, ano pa? Ito. Good morning po. Ito. Sinabi ni Doc ito kanina pero ulitin ko lang ulit. Sabi niya, one time lang pong nag-vaccine so aki ko kaiyan. 10 years old po siya. Ngunyan po, 28 na siya. Haloy na Doc. Saro sa ng shot siya. O, ano pang advice mo? Actually, pwede 28. So, balik, ang advice kasi is we do not restart vaccination. Any okay. vaccine, if you're given, hindi ka ma-restart na parang zero. So, kung halimbawa isa lang siya and 28 na siya, siguro pwede pa siya 2 doses. Pwede pa, no? Pwede pa. Oh. Grabe, 28 na. Aloy-aloy naman ang gat. Huwag niya na patagalin. Oo, Kasi paano- ang ano is, kung yun nga may mga lapses, and if you want to be given, to give it ASAP. Yeah. Opo. True po yan, sir. Sabi niya, true po yan, sir. Diba man ini yung istorya kayo ni. Galang testimony mo pa, bossing. Doon ako lalaki ini daw. True po yan, sir. Nagkaroon ka sa itang ng ward noon. Nakuha ko sa GRO. Okay. GRO. Yan. Sige. Nakuha ko po. Pero matagal pa akong ginamot sa Zamboanga noon nang ma-assign ako doon. Kaya po, agree po ako sa sinasabi ninyo. Kailangan talaga pong magpabakuna kasi yan po ang sinabi ng doktor. Wala akong bakuna noon kaya na-infect po ako. Kasalanan ko din po. Reaction po, Doc, sa texter na. Anong reaction mo? Wala pa siyang bakuna hanggang ngayon. Ay, hindi niya po sinabi. Okay. Hindi niya sinabi. At least nag-share siya ng testimony niya. No? So, anyway, si sir na who texted that, pwede ka pa naman, if you're still, sexually active, you can still avail of the vaccine. So, it can still confer you immunity. Diya. Oo. Kung ayaw mo na, hindi ka na active, pwede. Anyway, baka marami ka ng experience sa buhay. Wow, ang galing po ni Doktora magpaliwanag hen. Thank you. Thank you Galing din po. Alright, sandali lang, Dok. Tagari habang oras na nag-abante, nagdudakol ang text. Di ka pa nagbe-break. Iyo nga, pag ito nagbe-break. Good morning, Padi. Nice discussion with Doktora. Si Dr. Chris. Hi, hello, Dr. Chris. Thank Thank you. you. Si Dr. Chris. Alright, sandali lang. Pinarundong ako ni Doktora. Diyon tayo na Dok, nagkapera dyan na commercial. Tapos, todo lang may nagkapera pangapotin, maparan na kami ni Dok. Magbabalik po ang Radyo Klinika, magalipas lang gani. Hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Mga ka-LCC, hatid ng LCC Supermarket ngayong August 15 to 21 ang pagmalakasang hot deals. More savings ang aabangan sa grocery items, fresh produce, at iba pang home essentials. Maraming aabangang big deals, rewards exclusive at marami pang bonggang discounts na para lamang sa inyo mga ka-LCC. Siguradong swak na swak ito sa inyong budget kaya't bumisita na sa inyong pinakamalapit na LCC Supermarket at punuin na ang inyong mga shopping cart. Hot deals, more savings, only at LCC Supermarket. Maaari ring mag-shop online sa www.shoplcc.com.ph. Like and follow LCC Supermarket official social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok, and Viber para sa mga promo details at updates.
Alright, sige po, balik kita mga tugang. O, kuha na lang po, ata 8:30 na. Tapos na kami ni Doktor. Madali lang ito. Ay nasimbag na po ni Doc ini about yung importance po ng vaccine kanina, di ba? Nasimbag niya na po yan, importansya kang vaccine. Okay. Meaning po ba na yung 9, 10, 11 or 12 sexually active na ay hindi po, kaya lang tama si Doc kanina, itong antay na makusog Doc sa immune system. Pakiulit tabi Doc. 9 years old po kasi Oo. start ng adolescent period. Mm. If your child has no is not sickly or not immunocompromised, Yeah. this is the best time to give the vaccine because this is also the time na yung antibody production nila is at best. Opo. No, and that is considered up to 26 years old if you're a healthy person talaga. So 9 to 26 years old, the best to give the vaccine, HPV vaccine. Iya, opo. Okay, anak ko po walang diphtheria. Yeah, diphtheria. Di ba Doc, yung penta? Yung sa DPT yun yan. Yes, O, yung kasama DPT? ng penta, opo. Oo. Kasi po, nakalimutan ko nung pandemic, 10 years old na po siya. Pwede pa rin po. That's what we call the catch-up immunization. So, Okay. kung hindi sila nag-given or kung ano man po ang kulang before that, they can give it. Ngayong 10 years old siya. Opo. We give it yung pwede na lang siya bigyan yung Tdap, Okay. Okay. tetanus, diphtheria, pertussis pa Oh, rin, yeah, and yeah. pwede pa rin po. Pwede pa rin po. Okay. Pwede pa rin. Okay. Yung anak ko po, 9 siya. 9 years old po siya. Sabi niya, gusto ko pa bakunahan. Naghihintay po ako dito sa clinic, sa City Health Office. Saan kayang city ito? Or sa City Health Office nang may dumating na libre. Kasi po, tama si Doc, mahal po talaga ang shots Yes ng po. vaccine. Oh, so ang pinaka-the best po kadeng kung nakita magparahiriro. Okay. Although sa Legazpi mayroon kan nadadango ko si Mrs. Iguacinda kaya ni. Kaya lang limitado. Yes, Limitado. Okay, hen. Yung vaccine po ng anak ko sa polio. Sa polio po hindi ko po nabigyan kasi po pandemic noon. Ilang age na po? Pwede po pa rin. sinabi daw. Pwede pa rin po. Oh. Yun nga, kasama rin po yan sa catch-up immunization. Pwede siya. Pwede po. Oo. Oo. Tas, Dalawa ng klase ang sa polio po. Okay. You have the Oo. oral polio vaccine and the inactivated polio vaccine. Like yung penta po kasi na sinasabi, Opo. ito yung binibigay ng health center. Yeah. It consists of diphtheria, tetanus, pertussis, Hepa B, and H influenza type B. Opo. And then yung polio doon is oral. Sa private practitioners po, Opo. we use the Hexa or the 6-in-1, Okay. in which the polio is already included in the vaccine. It's not orally given. Kasama na doon sa ini-inject. So Ayun. yun yung pagkakaiba po. Opo. Pero at any age na hindi pa niya nabigyan, pwede pa rin po yung catch-up immunization. Sandali ita. May text ni Mrs. Di ba sa baka pag iwa na uli ko. Okay. Si Doc Salvosa po ang nag-vaccine. So, duwang aki ko ka nag-vaccine. Thank you, Malu. Hepa, high school and college. Okay. Yan pala. Kaya daw ako. Dahil ko magparataram. Dangog na pala si Mrs. Diba ko pala nakika. Mata na pala. Mata na pala. O last na lang 8:35 na. Ito. Pasensya na po kamo ha. Pasensya na po kamo ta. Kunahin sa patapos. Sa kamo nag-tech. Ito. Okay. Yung anak ko po may pinatak sa dila sa center. 2 year old po siya. Na parang nakalagay sa maroon na capsule. Nakapatak sa dila. Baka Vitamin A yun. Baka vitamin, oo. Kasi 2 years old na. Usually, ang pinapatak, 2 patak lang yun yung polio. 2 patak. Oo. May tinge na pinkish yun. Yeah. Usually, Oo. given yan pag mga younger than 1 year old. Oo. Hindi na nga sila nagbibigay sa center ng 4th dose. Opo, oo. So, most likely, kung 2 years old yan, baka vitamin A po yun. I see. Alright. Okay, sige. Okay na po. Salamat. Pasensya na po sa mga haputang ibaday ko na po ma-accommodate yan. Anyway, Doc, sige tabi. Anong parting words regarding vaccines tabi Okay. para sa mga parents nagdagungo yan, including po children? Okay. Go ahead.
Thank you very much for inviting me here, Sir Henry. And I think the message that I can give to all mothers and to all listeners and parents is that it is very important that you vaccinate your children because vaccine is proven to give us immunity and protection for certain illnesses. And these illnesses that can have yung very complicated. Opo. These illnesses that can have so much complication, this can be prevented by vaccines. So please, for those parents na hesitant to give their children, especially those yung mga proven na noon pa, yung mga less than 1 year old na binibigay, please go to your centers. Once the vaccine is available, have your children vaccinated po. Opo. And this one, the HPV also, we are doing a campaign that you have your adolescent children vaccinated to help them prevent from getting yung cervical cancer for the females. Opo. And of course, protection nila na rin yun. I see. Thank you. Same po, Dok, ang clinic mo. Tangani na sa The mga usual pa rin po sa Orosite. Hindi ka man pala naglipat. Doon Doon pa rin po sa Anong Orosite. building nga po ito? Actually, very old building. Nahiling Walang ko ito pangalan. na- sa kanto lang po, yung dun sa kanto. Oo, yung, nailing ko lang. So, pangaran mo naman sa lawas. Oo. across yung dumambaga yung kay Wakis, yung Sa kabila. Oo, sa ibang Actually, building walang pangalan yung building namin Ano nga ever yung seen building eh. yan? Yung sa may NV Pass baga yun. Opo, Pero dating sa may Iloilo tapat. Sugar building Oo, noon. dati. Oo. Pero wala. Yung noon yun, ngayon wala na Ligaw. siyang pangalan. Nakatanda ka, do. Kita na sa Iloilo Sugar. Yes. Doon po, basta Orosite, ito na po nito ang clinic po ni Dr. Jolie Salvosa. Anong oras po ang clinic hour mo, Doc? Actually, by appointment, sir. Ah, Kaya talaga? pag meron naman akong Facebook, Hanapin lang sa page, Facebook. nag-text sila doon, tapos pino-forward ko yung number kasi after pandemic, appointment na lang tayo. Iyo man talaga, Para they magsurusuan. Yes. So, they contact my secretary. Anyway, yan po siya sa Gabos na hospitals, private hospitals, tabi, and BRH, consultant po siya. Mga tugang Dr. Jolie Salvosa, Thank you, pediatrician sir. po yan, president po kan Philippine Diabetic, Pediatric. sorry. Baka magalit si Chris. Nagitan ako ni Dr. Chris Gianan, Pediatric Society po sa Bicol, inaffiliated po sa Gabos na private hospitals, and part-time consultant po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Thank you! Thank you. Goodbye! Salamaton po sa inyo, Gabos. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado, ang